laki oh. Yun. Wala talagang breakwater to. Kawawa. Nalampas mo lang dito. Oh. Ayan mga kamandaragat, tingnan nyo yung lakas ng alon dito sa sa lugar namin. Grabe. Habang yung mga kung napapansin niyo yung mga tao dun sa may dulo, habang sila nakabantay sila dun sa mga bangka nila kasi makahugutin ng alon. Ito yung ayan mga kamandaragat, yung grabing epekto ng bagyong ito sa mga mangingisda. Oh, grabe na. Ayan mga kamandaragat, alam nyo dito sa lugar namin, ang meron lang na breakwater ay yung mga mayroong pera. Kasi itong lugar namin ay hindi ito napansin ng gobyerno na lagyan ng breakwater. Kaya ayan, kung napapansin nyo yung breakwater na yan, napakalaking bagay. Kasi kung wala yung breakwater na yan, lampas dun yung tubig sa may bahayan. So yun na nga lang po ang problema, dahil ito pong kinukunan natin ngayon, ito lang yung may breakwater. Kasi dun sa mga part na na walang breakwater, abot na yung mga bahay. Yung tulad dun sa may dulo na yun, no? Malaking epekto po nito sa mga mangingisda, sa mga kamandaragat natin dito, kasi nga ilang araw na naman po itong walang palaot dahil sa sama nga po ng panahon, dahil sa hatid ng bagyong Dante. Ah! Grabe oh. Ayan po, sana naman kung mapapanood doon ng mga may kinauukulan, sana po yung Barangay Lower Omon, no? Dito po sa Ragay ay sana po ay maasikaso po yung yung mga baybaying dagat dito sa yung tabing dagat dito sa amin, na malagyan ng breakwater, kasi napakahalaga po nito, lalo na po kapag may
sama ng panahon tulad dito. Ayan, dun po sa dulo na yun, no? Grabe. Wala po dong breakwater dun sa may part ng bangka na yun, no? Kaya lampas yung tubig abot dun sa may bahayan. Grabe. So ayun nga mga kamandargat, mga fishing boat, grabe na naman ang epekto nito dun sa mga pumapalaot. Naapektuhan na naman sila dahil ayan nga, sama ng panahon, hindi pwedeng pumalaot. Ayan yung bangka natin.